Hello everyone! Welcome back to my channel. I'm Engineer Kim, a registered mechanical engineer and a freelance designer. For today's video, pag-usapan naman natin kung ano nga bang pagkakaiba ng aluminum at ng stainless steel in terms of definition, properties, advantages, and practical uses. Mahalagang alam nyo to, especially kung nasa field kayo ng design, fabrication, or simpleng DIY projects lang. Mahalagang alam nyo kung kailan mo gagamitin ng stainless and aluminum. So tara, let's start. Okay, so unahin muna natin yung stainless steel. Stainless steel is a type of alloy steel na may 10.5% na chromium content. Okay? Ang chromium is nagsisilbi siyang thin protective layer sa surface ng metal. Okay? So, the more na mataas ang chromium content or nickel, mas mataas din ang corrosion resistance. So, ito kasi yung nagsisilbing shield laban sa kalawang or mga chemical reaction. So, meron tayong different types ng stainless steel. So, we have the regular stainless steel, which is the 304. Ito yung usually nakikita natin sa environment natin, like sa kitchen, mga indoor use. And meron din tayong natawag na marine grade stainless steel. Ito yung 316 na usually ginagamit sa mga coastal areas na exposed sa salt water kasi mas mataas ang content ng chromium and nickel nito. Kaya mas mataas din yung corrosion resistance niya. So, aside from that, pag-usapan naman natin yung properties. Okay? First is the corrosion resistance. So, nabanggit ko nga na meron siyang chromium content or nickel na nagsisilbing protective shield laban sa kalawang or mga chemical. So, if ever na ma-expose siya sa mga ganong environments is meron siyang shield para hindi siya kalawangin. And for the durability and strength naman, mas mataas ang tensile strength ng stainless steel with compared to aluminum. So, meaning hindi siya madaling ma-deform under load. Kaya ideal to for heavy-duty applications like sa mga construction beams, pressure vessels, and sa mga automotive parts. Another property is the heat resistance. Okay? Ang mga stainless steel kasi, hindi siya agad nasusunog or nagiging brittle kahit ma-expose siya sa mga high-heat environments. Kasi meron tayong different grades ng stainless steel. We have 310 and 446 grades. So, ito yung mga dinesign para sa mga high heat environments like sa furnace, boilers, mga exhaust. So, yun yung may mga matataas na temperatures. For the density and weight naman, mas heavier ang stainless steel with compared to aluminum. Kaya, advantage ng stainless steel is rigid siya and stable siya. Kaya, mas maganda siya ginagamit sa mga heavy duty talaga. And another properties niya is the toughness. Okay, so, di siya agad-agad nagiging brittle if may expose siya sa sobrang lamig na environment. Kaya usually ito yung ginagamit sa mga aerospace or sa mga energy industries. Kasi nga is meron siyang ganitong karakteristik. In summary, stainless steel is a corrosion resistant, durable, strong, and heat friendly. Kaya most industries talaga is ginagamit is stainless steel. Proceed naman tayo sa aluminum. Okay? Aluminum is a lightweight silver white metal na may natural protective oxide layer. So, meaning, resistant to corrosion din siya kahit hindi siya coated. So, unlike sa stainless steel is meron siyang chromium content, di ba? So, meron siyang protective layer. So, itong aluminum is meron na siyang natural protective oxide layer. Ilan sa mga properties niya, una is lightweight. Okay? Almost 1/3 lang ng stainless steel is yung aluminum. So, ganun lang siya kagaan. And another thing is resistant to corrosion dahil nga siya ay merong natural protective oxide layer. So, resistant to corrosion siya kahit ma-expose din siya sa mga wet environments, salt water, or any chemical. So, good electrical and thermal conductivity. Okay? Ginagamit to sa mga heat sinks, wirings, and sa mga electronics. And another thing is malleable and ductile. Sabihin, madali siyang i-form, i-bend, or i-extrude dahil sa ability nga niya na flexible siyang material, madali lang siyang i-form. Okay? So, kasi malambot lang to. So, hinahaluan lang to ng ibang metals para maging matibay. So, kaya hindi ganun ka-strong ang aluminum kung ikukumpara mo sa stainless steel. Kasi soft lang to and low lang ang kanyang strength. So, saan nga ba ang mga industry o ginagamit yung aluminum? Okay, so usually ginagamit to sa aircraft, aerospace parts, like sa mga lightweight structures niya. And then, sa packaging, like sa cans, foils, containers. And aside from that, ginagamit nito sa mga electronics, like sa mga heatsinks, wirings, casing. Okay, so marami siyang pwedeng paggamitan. So in summary, aluminum is lightweight, corrosion resistant, easily formable, pero lower strength siya with compared to stainless steel. Kaya ideal to sa mga applications na merong moderate durability and weight reduction. All in all, depende pa rin to saan mo siya gagamitin. May mga factors tayo na dapat i-consider like yung environment, load requirement, fabrication process, and syempre yung budget.
So, kaya mahalaga na alam mo yung difference ng aluminum at stainless steel para sa susunod na meron kang project is alam mo na kung ano yung material na gagamitin mo. Hopefully, may natutunan kayo for today's video. Once again, I'm Engineer Kim. Thank you for watching and God bless everyone. See you on my next vlog. Bye-bye!